Luto na siya. Kangkong tops. Yo, what's up guys? So, andito tayo sa bukid. Wala tayong ulam dito eh. Malayo yung palengke kaya wala tayong pambili. So, kangkong. Kaya adobo natin. Tara at manguha. Ito, native. Ayan. Native na kangkong. Adobo natin. So, native yan, native. Dito, libre lang pagkain. Bukid. Sali-sali naman. Oops, tataba ah. Coco Martin niya eh. Yung patalas-talas niya eh. Ng oyster sauce eh. Adobong kangkong. Ginsang kangkong eh. Ako adobo. Yes. Tayo ito. Yung marami. Ikalat lang yan dito. Oops, ito. Yun o. Tama yan. Kangkong yan. Uy, napakang ko pa yun ah. Yan. Mahaba. Kuha lang ang kuha. So, may luluto natin ito. Ayan, tatanggalin natin yung mga dahon na yan. Siyempre, hindi yan kasali. Tangkay-tangkay lang. Parang sitaw kasi yan pag niluto. So, kaya tayo ikot. Oh, yan o. Bukid o. Uy, meron pang rats. Didaga. Pwede rin yun. Sarap yung adobo. Adobong daga. Dagang bukid. Kunti lang ito kasi pagka naluto. Damihan natin. Hanap pa tayo. Marami yan dito. Paligid. Okay. Kalat-kalat yan dito eh. Uy, kamote pala to. Kamote pala yan. Hanap tayo. Dito. Good. Haba na tangkay oh. Right. Yes. Tanggalin natin yung dahon. Natin linisin. Tanggalin natin yung mga dahon-dahon niya.
Stand ah. Oops. Yan. Ay. Yan. Sama na natin. Ayan na, tanggalin natin yung mga dahon. Ayan na siya. So, hugasan na natin yan. Hugasan natin. Ayan, so may asin na yan. Ayan, asin. Ayan, tapos diba? Oops. Ayan. Oops. Malikot pala siya. Ayan. Tapos dito. Dito na, tanggulan na bago eh. Kasi para microbes. Microbes. Ayan. Dumi yan eh. Sulit. Sulas. Tapos dito yung mga kapang diwa tayo ng buyas. Sa buyas at kapang mana? Diwa tayo sa buyas at buyas. So here natin ito. Okay, so magluluto tayo. Magluluto natin ang gagamitan ng mantika ay pinagprituhan ng mamoy para may lasa. Yan. Gagamitan natin panggisa. Yung mantika na pinagprituhan ng baboy. Yan, buyas, bawang, tapos siling haba. Nakita ko silang haba ay pampabango sa toyo. Ayan. Ayos na. Linis na siya. Parang ano lang yun. Typical adobong gulay. Adobong sitaw. Isa mo natin to. Para medyo maganda-ganda. Tapos ni sili. Pampabango. Toyo. Ayan, toyo. Pagkatapos, tignan natin to. Ayan.
Lagay ang kangkong. Kangkong. At kangkong ulit. Ayan. Oops. Haluin. Haluin. Tapos paminta. Paminta. Tapos alam na yan. Magic sarap. Haluin. Pagkatapos, lagyan natin ng konting tubig. Para may konting sabaw. Tignan natin kung ano lasa. Ating kangkong. Yan. Wow, yummy. Okay. Suka. Konting suka. Yo. Hintayin natin maluto at lumambot. Paypayan natin para malakas ang apoy. Oops. Wala eh. Ito tayo sa pabukiran. Natin ulit. Palamasa na yan. Ayos. Okay na lang. Ayos. Luto na siya. Kangkong tops.